Hi everyone! Nandito kami ngayon sa Sunflower Camp. Ayan, nadaanan lang namin. Dito lang kami sa labas kasi may bayad ang entrance. Hindi na kami nagpasok kasi nadaanan lang naman. Doon ang papunta ng center meeting. So nadaanan lang kaya picture. Hindi rin pati advisable na pumasok ngayon kasi ayon sa tauhan o sa bantay, bagong pa lang yung kanilang sunflower. So ang maganda daw bumisita ay mga third week na ng July. Kaya saka tayo babalik. Sa ngayon, dumaan lang tayo para mag picture dito lang sa labas. Ayun, so maganda ang panahon kasi umulan. Hindi siya mainit. Diba? Ang ganda niya. Nadaanan ko lang kasi pauwi na ako. Ayun, nagpicture na ako dito sa labas. Punta kayo dito, maganda dito. Hindi ko pa nga nakita ang loob. Maganda daw, pero siguro nga maganda. Hindi ko na nga lang. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda-ganda niya tingnan. Wait lang, aking face shield. Yan. Mag-picture ako, tanggalin ko ang face mask ko. Diba? Ay, may tao. Cute! Video tayo. Ang ganda. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Ganda. Look! Walang ibang tao. Kami lang, ako lang ang tao. Diba? Sino wala? Doon kami galing. Doon. Kasi doon ang center meeting. Kakatuwa. Makulimlim yung panahon, bagong ulan. Kaya malamig. Yan, ang ganda, diba? Napaka relaxing ng kanyang view.